Kasi kung pupuntang makakain ko pong dita ka pera. Ano po? Ang makakain ko pong dita ka pera. So, ano niya, Bete? Panyak sa kaya po. Iniing inami ng Raymond Fernando, king kayang pamitalamitam king CLTV 36 News, Lunes, December 18. Fernando ing primary suspect king pangamatera reng ni asawang Rolando at Rosario David, ning Barangay San Vicente, Santo Tomas, Pampanga, anyang ganingaldo ning December 15. Yung suspect po ay mga tsuhin at tita niya po yung biktima. At yun naman po ang sinasabi niya ang sinasabi naman po nung witness na lumutang po sa atin at around mga alas 3 na umaga, 3:30, nung pauwi na siya, may nakita siya malapit dun sa area dun sa pinangyarihan ng krimen na may isang tao na nagmamadaling umalis at nakilala niya ito. Ito nga yung suspect natin dahil tito rin niya yung suspect na nakita niya. Base keng investigasyon na ning Santo Tomas Police, alang forcible entry king bale, ami susumangid lareng grills at gwardyado na pa ning CCTV camera. Masasabi po natin na nakapanlaban po itong si Mr. Ronaldo David dahil po kung makikita po natin dun sa sala is kalat po, halos kalat po yung dugo. Hindi lang po sa isang area meron pong dugo. At isa po yung indication na nakapanlaban pa at na yung biktima dun sa suspect po. Miras keng 1.2 million pesos alaga na ning alahas ing mawawala king crime scene at recover da kang Fernando. Agpangpaking Deputy Chief na ning Santo Tomas PNP ay Lieutenant Janko. Ke balitan niyang gagamit illegal droga ing suspect at misangkot niya naman kareng aliwang insidente ning pamanako king karelang lugal. Wala pong trabaho itong si Raymond Fernando at allegedly, ang sabi pa nga po ng biktima ang sabi po ng mga anak ng biktima is allegedly nangungutang po itong si suspect po natin doon sa biktima prior po nung sa incident. Nawawala siya? Meron po tayong mga gamit na nawawalan, mga alahas ng biktima, amounting to more or less mga 1.2 million po ang mga nawawala pong alahas ng biktima. At ito nga rin po, nakuha po natin sa suspect yung isang pair ng hikaw tsaka ibang alahas na kinumpirma mismo nung anak ng biktima na pagmamayari nung nanay niya. Midaluman niyang kasong robbery with homicide Fernando at pakibalwa na pa ning PNP nung atin niyang kayabing suspect keng gewa ng krimen. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.